Part 14. Umiling siya. Sa loob ng 8 taon pagsasama namin ni Orion, ni minsan hindi kami nagtabi sa iisang higaan. Sa katri kami natutulog habang siya ang salapag. Rinig ni Mina ang buntong hininga ni Phoebus. Parang makahinga ito ng maluwag matapos marinig ang sagot niya. Parang nabunutin ito ng tinak sa dibdib. Thank God maluwag sa dibdib na sambit ni Phoebus. Mahina pang natawa si Mina. Sobrang kabado kasi ang mukha nito kanina. Muling hinalikan ni Phoebus ang kanyang balikat. I hope you remember everything, baby, I've been long on your existence. Sinubukan kong makaalala agad. Tugon ni Mina. Gusto kong malaman kung ano pa kita. Malakas kasi ang pakiramdam ko na may malaki kang parte sa buhay ko. Gustong gusto kitang maalala, Phoebus. Malambing na wika ni Mina. Ayaw na ayaw kong nakikita ang malungkot mong mata. Nasasaktan ako tuwing nakikita kang ganyan. Baka magulat ka kung ano mo ako, Stella. Asawa kita. Naramdaman ni Mina na nanigas si Phoebus sa kamay na lalaking mata siyang tinitigan. You remember me? Umiling si Mina. Hindi pa, pero tinatawag mo kasi akong wife, Kaya hula ko asawa kita. Oh, sabi ni Phoebus. Bakas din sa mukha nito ang pagkadismaya, parang nakonsensya si Mina. Lumungkot kasi ang mukha ni Phoebus. To lit up the mood, Mina kissed Phoebus' lips na bigla naman si Phoebus, ganun din si Mina. May nagudyok kasi kay Mina na halikan si Phoebus para hindi na ito malungkot. Malungkot ka kasi, depensa kaagad ni Mina ang kaninang gulat na mukha ni Phoebus at bigla na lang umaliwalas. Sa kananjing malungkot muli ang mukha. I'm sad, again. Pinalungkot la ni Phoebus ang mukha. Look, I'm sad again. Hinalikan muli ni Mina ang labi ni Phoebus para hindi na ito malungkot. Si Phoebus naman ay magsinusupil ng ngiti. Ang mas pinalungkot ang kaninang malungkot na mukha. Term still sad, baby, si Phoebus. Humalik ulit si Mina. I'm sad, tigil na. Namimahasa ka na. Nicest para din itong si Boss Lamok, Wow! Bulalas ni Veron habang nakatingin sa labas ng helicopter. Ang laki naman po ng bahay ni Tito Pogi. Lumapag ang sinasakyan nilang helicopter sa helipad sa rooftop ng Casa de Alta Rosa. Manghang-mangha si Veron sa ganda ng mansion pero hindi si Mina. May hinuha kasi siya na parang nakapunta si dito ay nilalayan siya ni Phoebus bumaba sa helicopter. Asawang-asak talaga ang asta ni Phoebus ngayon. Todo akay sa kanya na animoli 1-year-old siya na sanggol na nag-aaral maglakad, careful, my wife. Baka mabagok ang ulo mo. Sabi pa ni Phoebus iling na lang si Mina. Ang nang mabagok ako ha. Hindi naman ako bata para alalayan, but you're my baby. Wika ni Phoebus sabay kindat sa kanya. Does that count? Pahabol pa nito. Parang tanga ka talaga. Pabirong umirap pa si Mina dahil sa banat ni Phoebus. Patawa-tawa lang siya pero sa loob-loob gusto niyang tumambling sa kilig. Iba din kasi bamanat itong si Phoebus. Sarap tuloy banatan. Tangina, ako kasi ang mauuna. Ako na, mas matanda naman ako ng 3 buwan kisa sa'yo, Zion. Move away you two. I'll go first. Pep, pep, pep. Dadaan po si Baby Ando. Pep, pep. Napadako ang tingin nila kung saan nanggagaling ang mga boses na iyon. Laglag pa nga naman na tumingin si Mina sa pintuan ng rooftop, bumungad sa kanyang ang 3 binata nagsisiksikan sa pintuan. Dahil nagpapaunahan ang mga ito kaya walang mag-isa sa kanila ang nakakausad dahil paay-lahila ang 3. Si Andrew naman ay nasa likod ng 3 binata na malapit ng Magnum Bowl, panay ang palo ni Andrew sa kung sino ang malapit dito. Nakikisali din sa riot. Narinig ni Mina ang pagbutong hininga ni Phoebus. Sinulyapan niya ito, nakita niyang hinilot ni Phoebus ang noo na parang pagod at sumasakit ang ulo dahil sa nakikita. Just don't mind them, wife. Phoebus said. Parang baliwala na lang sa kanya ang nagrarambyalan na 3. Parang sanay na itong makakita ng ganon. You'll get used to them. They're all oversized kids. Mahina na lang natawa si Mina. Nagpapaunahan pa rin kasi ang mga ito. Hindi sila napansin ng 3 binata na lumapit sa kanilang Derek Zion. Natigil lang ang paghihilahan ng 3 nang malakas na sumigaw si Andrew. Mama, mama, mama ko, mama Stella ko. Nagtatatalon pa habang sumisigaw si Andrew dahilan para matigil ang 3. Parang nag-parkour si Andrew at lumusot na lang ito bigla sa nakabukang mga hita ni Zion kaya ito ang unang nakalabas.
Agad na tumakbo ang bata sa kanilang kinatatayuan at mahigpit itong yamakap sa hita niya. Mama ko, I miss you po, magiliw na sabi nito habang nakatingala sa kanya. May malapad itong ngiti sa labi. Hitang-ing sabi lang ni Mina. Bigla siyang kinabahan dahil lahat ng mga mata ay nakatutok na sa kanya. Dito na po ikaw ulit mama ko. Hindi mo na po iiwan si baby Andrew po. Andrew's voice was hopeful that makes Mina even more nervous. Walang salita ang lumabas sa kanyang bibig. Baka kasi may masabi siyang hindi dapat. Then, Phoebus come to the rescue. Yes, son. Your mama Stella will be living with us again. Kinarga ni Phoebus ang anak. Agad na yamakap sa leeg ni Phoebus si Andrew. Thank you, Daddy. Thank you for granting my wish. Kumalas si Andrew sa si Stella naman ang niyakap nito. Karga pa rin ni Phoebus ang anak. Thank you po, mama ko. Akmang sisigot sana si Mina nang may humawak sa kamay niya. Nanay, bakit po tinatawag ka nilang Stella? Inosenteng tanong ni Veron. Nakahilig pa ang ulo ito. Di ba po, Mina ang pangalan mo nanay ko? Nag-iisip si Mina kung ano ang sasabihin. Kasi, anak, kasi Mina Stella ang pangalan ng nanay mo. Napapalad mukha na lang si Mina sa naging subject ni Phoebus. Ni hindi man lang nito pinag-isipan ang sinagot. Padalos-dalos. Kung hindi lang sila nasa harap ng dalawang bata, baka nasapak niya na si Phoebus. Mina Stella, nagtatakang sabi ni Veron. Mas maganda po ang pangalan na Stella, Nay. Pangit po ang Mina, nanay ko. Ang cheap talaga ng taste ni tatay, buti na lang po love ko siya. Good job. Lahat napatingin sa nagsalita. Si Zion ito. Pumalakpak pa nga ito. Lumapit ito kay Veron sa kaginulo ang buhok. Good job ka talaga Disney Princess. Dahil dyan bibilhan ka ni Tito Zion ng dollhouse. Gusto mo ba yun? Tumili naman ng napakatini si Veron. Mukhang masaya ito. Hinalik-halikan pa nito ang pisngi ni Zion. Thank you, Tito Bait. Wika pa ni Veron. Kahit kailan talaga, may pagkatalandi itong anak niya. Chancing din ito kay Zion, lihim na lang na natawa si Mina. Talagang masaya siya ngayon. Masaya siya dahil mabait sila Phoebus kay Veron at magkasundo ang mga ito. Sana lang talaga magkasundo din si Veron at Andrew. Tito Bait lang. Hindi Tito Guwapo o Tito Pogi. Tanong pa ni Zion. Kunyaring nag-isip si Veron. Tito Bait na lang po. Mas bagay po kasi yun sa'yo, Mas bagay ang Tito Pogi sa akin, Disney Princess. Kumbansi pa ni Zion. Mukhang hindi ito titigilan si Veron. Tingnan na lang natin kung hanggang saan ang kaya ni Zion na pamimilit. Mas bagay ang Tito Pogi sa akin. Tingin mo, bagay diba? Sabi po kasi ni nanay at tatay sa akin na bawal daw magsinungaling, Lahat sila natawa sa naging sagot ni Veron maliban lang kay Zion na nakasimangot. Sige na lang, Tito Bait na lang ako, suko na lang ni Zion. Nagtawanan ulit sila at napalitan ng malakas na sigaw ni Mina nang may magpaputok ng party popper. Welcome back, Ms. Stella. Muntik pang matamba si Mina dahil sa gulat. Bigla na lang kasi nagpaputok si Ko ng party popper. Putang. Bad words, Zion. Si Phoebus, puto ka, Ko. Sigaw na lang ni Zion. Pinalitan ang mura dapat na sasabihin nito. Ibinaba ni Zion si Veron sa kamabilis na hinabol si Ko na agad ding tumakbo. Bakit mo pinaputok kaagad? Puto ka. Ang napagkasunduan ay pagpasok pa ni Stella sa loob. Ogag ka. Mabilis na tumakbo paikot sa rooftop si Ko habang si Zion naman ay hinahabol ito. Hinubad pa talaga ni Zion ang suit nitong tsinelas at malakas na ibinato iyon may Ko. Kawawa ka kasi. Hindi nadala sa suhol mo si Veron. Malakas na sigaw pabalik ni Ko. Tanggapin mo na lang kasi papangit ka. Pero magpasalamat ka parent kasi mabait ka, kahit hindi naman. Parang nauubusan na ng pasensya at pilit na ipinapakalma ni Phoebus ang sarili. Nakakahiya ang dalawang to. Puny Emmet. Parang mga bata. Panay ang hingal ni Phoebus ng malalim habang pinapanood ang dalawa na naghahabulan na parang si Thorn at Jerry. Let's go inside. Pag-aaya na lang ni Phoebus sa ibang kasama. Come on, let's leave them here. Mamaya pa titigil ang dalawang yan. That more I like it, boss. Sang-ayon din ni Kenzo saka kinarga si Veron. Ang tall Andy niya naman anak ay agad na kumapit sa leeg ni Kenzo. Chancing talaga.
Si Phoebus naman ay karga si Andrew at ang bakante naman braso nito ay nakapulupot sa kanyang bewang, habang si Cyrus ay bitbit ang kanyarig duffel bag na dala. Pinabayaan nila ang dalawa na maghabulan. Nang makarating sila sa sala ay napangangapa si Mina. May mga disenyo kasi sa living room. May naka-flash pa sa TV na Welcome Home, MS. Stella. Puno din ng balloons ang sala. Pero hindi yun ang kuha sa atensyon ni Mina, kundi ang malaking picture na nakasabit sa pinakagitna ng dingding. Grabe ang naging pagtibok ng puso niya. Hindi siya makapaniwalang makita ang larawan na iyon. Isang beses niya nang napanaginipan ang larawan na iyon kaso may labo ang mukha ng lalaki pero ngayon, malinaw na malinaw ang imahe. The picture. It was taken on their West wedding. Ang larawan nilang dalawa ni Phoebus na malapad ang ngiti habang ipinapakita ang singsing sa mga daliri. Biglang sumakit ang ulo si Mina. May mga larawan na naman siyang nakikita sa kanya isipan. Arg! Daing ni Mina. Biglang naman nabahala ang lahat. Arg! Ang sakit. Baby. Stella, what happened? Rinig ni Mina ang nag-aalalang boses ni Phoebus na unti-unting niyang hindi maintindihan bago siya tuluyang mawalan ng malay. Pagod na ako, tatay. Reklamo ni Stella sa ama habang nakahiga sa damuhan. Nasa bakuran sila ng kanilang bahay at tinuturan siya mag-hand-to-hand combat. Pahinga muna tayo. Hindi mo pa nga nahahawakan ang buhok. Anak, mahinang pinatid ni Chris ang binti ng anak senyales para patayuin ito. Tayo na dyan. Bilasan mo. Hindi tayo titigil hanggang hindi mo nahahawakan ang buhok ko. Napipilitan na itinayo ni Stella ang sarili. Pagod na ang katawan niya dahil sa 2 oras na pakikipag hand-to-hand combat sa tatay niya. Ang goal lang naman niya ay dapat mahawakan ang buhok ng kanyang ama. Pero 2 oras na silang nag-iinsayo hindi pa rin mahawakan ni Stella ang buhok ng ama. Masyado kasing magaling ang ama niya. Kailangan mong maging matapang. Hindi mo ako araw-araw kasama. Hindi kita masasamahan palagi. Kailangan mong maging matapang para sa sarili mo para hindi ka aapihin ng ibang tao. Sigaw pa ni Chris. Kailangan lumakas ang loob ng anak. Tanging sa ganitong paraan na lang kayang magawa ni Chris para sa anak. Wala siyang kayang ibigay sa anak kundi lakas lang ng loob. Tapangan mo, Stella. Senggal ng tatay niya. Huwag mong ipakita sa ibang tao na mahina ka. Tayo. Bilis. Kagat labi na pumosisyon si Stella. Kapag ganito ang boses ng ama, alam niyang seryoso na ito at hindi na nagbibiro. Yes, sir. Sagot ni Stella at sinimulang atakihin ang ama. Bawat atake at suntok ni Stella ay nasisalag ng ama ng walang kahirap-hirap. Alam niyang wala siyang panama sa ama pero pinagpatuloy lang si Stella ang pag-atake. Suntok. Sipa. Yan ang ginagawa ni Stella. Lakas mo. Sigaw pa ni Chris habang sinasalag ang mga suntok ng anak. Ang hina. Sumipa at sumuntok si Stella. Mahina pa din na iiyak si Stella dahil pakiramdam niya'y mahina siya. Huwag kang iiyak dyan, Stella. Walang magagawa ang mga luha mo. Tumanggaw si Stella at huminga ng malalim. Pinag-isipan niyang mabuti ang sunod na galaw na gagawin. Pinagtuunan niya ng pansin ang bawat galaw at kumpas ng kamay ng ama. Nagiging maliksi ang nagagawa niyang pag-atake. Bumibilis din ang galaw ni Chris. The two spar until their heart contents. Napangiti si Stella nang makita ang weak spot ng ama. Napansin niyang kaliwang ang palaging walang depensa ng kanyang ama. Sinunggaban ni Stella ng suntok ang ama sa mukha at akmang sisalag na si Chris muling gumalaw ang kaliwang binti ni Stella at sinipa ang tagiliran ng ama. Napaigik si Chris dahil sa lakas ng sipa. Nawala ang atensyon niya kaya nagkaroon ng pagkakataon si Stella na hawakan ang braso ng ama saka pinaikot iyon sabay balibag sa ere. A loud thud was made and a groaning Chris rolls on the ground. Sa isang pagkakamali lang ay nabaliktad ang laban. Si Stella na ngayon ang may malawak na ngiti. Walang kahirap-hirap na ginulo ni Stella ang buhok ng ama. Checkmate, tatay. Masayang wika ni Stella saka tumalon-talon sa ere. Si Chris naman ay ininda ang tagiliran pero sa loob-loob niyang masaya siya. Proud na proud siya sa anak niya. Masaya niyang pinagmamasdan ang anak na may malapad na ngiti habang tumatalon-talon. Masaya si Chris. Masaya siyang lilisan sa mundong ibabaw dahil alam niya na hindi mahina ang anak. Kaya na ni Stella ang sarili. He's a happy father. Isang ngiti ang sumilay sa labi ni Chris bago ipinikit ang mata. Mag-iingat ka sana palagi, anak. Natalo ko si tatay.
Natalo ko si tatay. Masayang kanta ni Stella. Yehey, yehey. Nilapitan ni Stella ang kanyang ama na nakahiga sa damuhan, dinaluhan niya ito at umunan sa braso nito. Tatay, mahal po kita. Napangiti naman si Chris. Mahal ka din ng tatay, anak. Mas sumiksik si Stella. Napakaswet talaga niya pagdating sa kanyang tatay. Kahit patalikuran siya ng mundo basta nasa tabi lang ang tatay niya ay ayos lang. Tanging ang tatay ko lang ang importante. Kahit kunin pa kay Stella ang lahat, basta huwag lang ang tatay niya. Father's love is really top tier. Tinapik-tapik ni Stella ay mukha ng kanyang tatay. Tumayo na tayo, tay. Kailangan mo pang magpalit ng damit. Kailangan mo nang maligo. Inamoy pa ni Stella ang kilikili ng tatay. Ang asim niyo na, oh, baho. Biro niya pa. Pero hindi sumagot ang kanyang tatay. Tay. Tawag muli ni Stella. Tay. Doon lang nakaramdam ng kaba si Stella kaya dali-dali siyang umupo at tinapik-tapik ang mukha ng kanyang ama. Tay. Tay. Gising, tatay. Kinabahan na wika ni Stella. Tatay ko. Hindi magandang biro yan, tay. Tatay. Tatay. Yinakap ni Stella ang ulo ng kanyang tatay. Tatay. Tay. Tatay. Naiyuyugyug niya ito pero hindi na nagigising pa. Tulong. Tulungan niyo po kami. Tulong. Yung tatay ko. Halos bamaha ng luha si Stella habang yakap ang walang buhay niyang ama. Sinusubukan niyang gisingin ito pero hindi na muling damilat. Tay-tatay, this is Stella's nightmare. Ang araw na hindi niya inakalang dadating na lang ng biglaan. Ang araw ng pagkawala ng kanyang tatay. Tay. Tatay. Tatay. Stella. Wife. Wake up. Wake up. Pagsusumamo ng isang boses. Dahil sa nangungusap na tinig na iyon ay napamulat si Stella. Ang nag-aalalang mukha ni Phoebus ang una niyang nakita. Mahigpit niyang yinakap ang asawa sa leeg at humagulaw. Phoebus. Phoebus. Ang tatay ko. Si tatay hagulgol ni Stella. Naalala niya ang tatay niya. Parang bumalik na naman ang sakit na pilit niyang tinatago. Muling nabuhay ang sukat ng kahapon na hindi pa din naghihilom. Ang sakit na wala ni isa ang nakakaalam. Phoebus, ang tatay ko. Naalala ko ang tatay ko. Phoebus was aching inside seeing his wife crying like river. Naninikip ang dibdib niyang makita ang asawa na nasasaktan. Parang pati siya ay nasasaktan din. Calm down. Calm down. Hindi ni Phoebus alam kung ano ba ang mararamdaman. Masaya siya na sa wakas ay nakakalala na ang asawa niya pero malungkot siya dahil sa estado nito. Remembering everything means going back to the painful memories she has. Umiyak lang ng umiyak si Stella sa kanyang bisig. Ayaw nitong kumala. Nakatulog lang ito nang tumawag siya ng doktor at pinasedate muna ang asawa para turnahan. Pinagmamasdan lang ni Phoebus ang pagod na mukha ng asawa. Basa ang gilid ng mga mata nito. They're still at the hospital. Isinugod nila si Stella kanina nang nahimate ito. Is she okay, Doc? Tanong ni Phoebus sa doktor na sumusuri sa asawa. May ngiti sa labi ng doktor. Your wife is out of danger, Mr. Altaroza. We just need to examine her CT scan to make sure that everything is fine. You have to stay here for the meantime for observation. Saglit ng doktor, does her memory all restored now? Maingat na tanong ni Phoebus habang hawak ng mahigpit ang kamay ng asawa. We are still examining the results, sir. But we're sure that some of her memories are gained now. Wika ng doktor. She might encounter sudden headaches and dizziness when she wakes up. Make sure to stay always by her side. Maaaring sariwain niya muli ang sakit ng mga nawala niyang alaala kaya kailangan bantayan ng mabuti. Tumango si Phoebus. Thank you, Doc. Tumango lang ang doktor saka nagpaalam sa kanya. Sila na lang ngayon ni Stella ang naiwan sa private room sa hospital. Malungkot siya. Natatakot siya na baka hindi parent maalala ng asawa. Hindi pa naman daw lahat ng nawalang alaala ni Stella ay babalik. He was scared. Nang mahimatay kanina bigla siyang natuliro. Nasuntok pa nga siya ni Kenzo kanina dahil sa panic. Agad nilang isinugod si Stella sa hospital at mabuti na lang ay mabilis silang inisikaso. The perks of being the owner of the hospital. Phoebus kissed Stella's hand. Everything will be fine, baby. Everything will be fine. Hey, exhale. Come back to us please. Hinihintay ka na ng mga anak natin.
Hindi alam ni Phoebus pero nitong mga nagdaang buwan mas naging emosyonal siya. His tears falls down like a stream. Balik ka na sa akin, asawa ko. Balik ka na ulit sa akin. He was tired. Pagod na siyang tanawin palagi si Stella sa malayo. Pagod na siyang mahalin ang asawa sa malayo. Pagod na din ang puso niya. Ipinatong ni Phoebus ang noo sa balikat ng asawa. Sana maalala mo na ako. Please remember me, wife. Pagsusumamo ni Phoebus. Gising ka na, ha? Magpakalakas ka. May kailangan ka pang gantihan. May gusto ka bang kainin? Maingat na tanong ni Phoebus sa asawa habang nagbabalat ng orange. Umiling si Stella. Kanina mo pa ako pinapakain, Phoebus. Malapit nang pumutok ang tiyan dahil sa kabusugan. Phoebus heartily chuckled. You have to eat a lot, love. Kailangan mong maging malakas ulit para makauwi na tayo. Our sons are waiting for us. Napangiti ng lihim si Stella. Husband material talaga ang makong nata. At may naisip si Stella na kalokohan. An evil thought entered her mind. What if? Pagtripan ko kaya to? Sabi ng doktor na samuri sa kanya kanina ay may mga alaala pa naman na hanggang ngayon ay nakabaon pa din sa pinakailalim ng kanyang isipan. Kaya nga, naghihintay na sila kaya umuwi na tayo, please. Nagpuppy eyes pa si Stella habang lamabi. Please, sir, Phoebus. Lihim na napangiti ng tagumpay si Stella nang makita niya ang pagkagulat sa mukha ni Phoebus. Tumayo pa talaga si Phoebus saka umupo sa bed. Iniwan ang mga binabalatan na orange. What did you just call me? Kunyaring nag-iisip si Stella. Sir Phoebus po. Stella. Hindi makapaniwalang bulala si Phoebus. Pinipigilan ni Stella ang matawa. Tinuro naman ni Phoebus ang sarili. I am your husband, baby. Phoebus Altaroza. It's me your husband and not your sir. Hindi alam ni Stella kung paano niya nakaya ang hindi matawa. Malapit na kasing umiyak si Phoebus. Parang hindi nito makapaniwala. Tell me, love, can you recognize me? Maingat at kinakabahan na tanong ni Phoebus. Tumitig si Stella sa mata ni Phoebus. Tatay po ni Andrew na alaga ko. Diretsahang niyang sagot. Fucking hell. Mahinang sambit ni Phoebus at dali-daling kinuha ang cellphone nito sa kamay tinawagan, Doc. Can you come here? It's an emergency. Muling tiningnan siya ni Phoebus. Are you sure baby? Opo, sagot ni Stella. Kung naging artista lang sana si Stella malamang maraming na itong award na natanggap dahil sa galing na umacting. Hands clap talaga. Nagtataka nga po ako kung bakit ikaw yung nagbabantay sa akin, sir. Tapos kahapon pa kayo tawag ng tawag na baby, wife at love sa akin empleyado lang naman po ako sa bahay niyo, Sakto naman na dumating ang 3 doktor. Mukhang galing ito sa patakbo dahil hingal na hingal ang mga ito. Nakonsensya naman bigla si Stella. Nakaabala pa tuloy ang pagpapanggap niya. Napabilang doon si Phoebus. Doc. My wife can't recognize me. High-pitched na wika ni Phoebus. Naka-volume 10 talaga ang boses nito. Dumagungdong iyon sa loob ng silid. Didn't you tell me that her head is fine? Tandang padamdam. Bakit hindi niya pa rin ako maalala? Nakita ni Stella ang mga takot sa mukha ng 3 doktor. W will conduct another examination to your wife, Mr. Altaroza, do it now. Phoebus' thunderous voice filled the room. Ayusin niyo ang mga trabaho niyo. Put angina. I paid enough of your salary and this is just your service. Tandang padamdam panipik. Bulalas pa ni Phoebus. Do job or I will kill you all and burn your body so no one could know. Napakagat naman ng labi si Stella. Tangina. Pati siya nakaramdam na din ng pagkakat kay Phoebus. Nanggagalaiti kasi ito at madilim ang mukha. Grabe naman makareact to, hindi na kailangan. Wika ni Stella kaya napatingin ang lahat sa kanya. Puny Emmet. Parang mali pa yata ang biro niya. Gusto ko lang naman pagtripan si Phoebus. Bakit pa kailangan humantong sa ganito? Ayos na ako, mga dok. Pwede na kayo umalis. Ako na ang bahala dito sa asawa ko. Parang hindi kumbensido ang mga doktor kaya ngumiti si Stella. Ayos lang talaga ako. Pinagtitripan ko lang ang asawa ko. Pasensya na kayo. Ramdam ni Stella ang mga titig ni Phoebus sa kanya. Napakagat na lamang siya ng labi. Patay talaga ako nito. Tangina naman kasi, joke lang dapat yun. Hindi naman mabuti itong si Phoebus.
Napakaseryoso sa buhay. Silence filled the room when the doctors left the room. Hindi magawang tumingin ni Stella ng diretsyo sa mga mata ni Phoebus. Matalas kasi ang mga tingin nito at madilim ang mukha. Nakakatakot. Pinagtitripan. Unang salita ni Phoebus matapos ang mahabang katahimikan. Are you satisfied enough, wife? Masaya ka ba na napagtriwan ako? Are you happy seeing your husband this agitated because of your jokes? Mukhang kinokontrol lang ni Phoebus na huwag magalit at masenghalan siya. Nakakatakot ang mukha nito. Parang bata na umiling si Stella. Hindi. Naiiyak si Stella dahil sa takot. Puny Emmet. Sana hindi na lang niya pinagtripan ang loko na to. Huminga ng malalim si Phoebus saka inihilamos ang mga palad sa mukha. Katahimikan ulit ang naghari sa kanila. Si Stella na tawang-tawa kanina ay naiiyak na ngayon. Umupo si Phoebus sa hospital bed saka hinaplos ang kanyang mukha. Don't do that again, okay? Dahil sa lamang at lamanay ng boses ni Phoebus ay hindi napigilan na maiyak ni Stella. Grabe ang takot niya kanina sa asawa, Panyata. Lesson learned. Huwag magbiro kay Phoebus. Sorry layik pa ng dalaga. Phoebus leaned forward and kisses his wife's head. Nakahiga kasi ito sa bed habang siya'y nakaupo. Phoebus consoled his crying wife. Hush now. It's fine. Just don't do it again. That wasn't a good joke, wife. Galit ka? Maingat na tanong ni Stella. Ngumiti si Phoebus saka umiling. Kahit kailan ay hindi ko magagawang magalit sa'yo. I just couldn't take it when you can't remember me. Natakot lang ako na hindi mo ako ulit makilala. Napalabi naman si Stella. Grabe ang konsensyang tumubo sa dibdib niya. Put-angina talaga. Malapit pa siyang maihi dahil sa kaba at takot. Sorry ulit hikbi ni Stella. Hindi niya na mapigilan ang sarili na tumahan. Puny Emmet. Talagang natakot siya. Huwag ka nang umiyak, please. Phoebus said, gently. Hush now. Hindi naman ako galit. Natakot lang. Pag-aalo pa ni Phoebus. Did I scare you? I'm sorry if I yell. I was just carried away. Tumango si Stella. Muntik na akong maihi kanina. Grabe ang kaba ko. Phoebus couldn't contain himself. He burst into laughter. Parang hindi nagsisisigaw kanina. I'm sorry, love. Forgive your husband. Parang nabaliktad na ngayon ang sitwasyon. Si Phoebus na ang nagsusorry. Scoot over utos ni Phoebus na agad na sinunod ni Stella. Nahiga si Phoebus sa tabi ng asawa saka pinaunan ito sa kanyang braso. Does any of your body hurts? Yamakap si Stella sa bewang ng asawa. Wala naman. Pero minsan nahihilo ako. Pero kaya ko naman. It's nothing serious. Everything about you is serious, Stella. Putol ni Phoebus kay Stella. Mahalaga ka at mahal kita. Kaya, lahat ng tungkol sa iyo ay importante. Wika pa ni Phoebus. Hindi naman maiwasan na kiligin ni Stella. Mga banat talaga ni Phoebus, Paimpol kong bamanat pero tejas sa buto yung kilig. I love you, Stella said lovingly. Napakasweet niya talaga kay Phoebus. By just thinking that Phoebus didn't take a single rest just to find me was unbelievable. Kung ibang lalaki pa siguro ay malamang pinabayaan na nila ang mga asawa at naghanap na ng bago. Pero iba si Phoebus. Walang buwan siyang nawala pero hindi tumigil si Phoebus hanggat hindi siya nakikita. Tiningala ni Stella si Phoebus dahil wala itong naging tugon. Kaya ganon na lang ang gulat ni Stella nang makitang umiiyak ng walang boses ni Phoebus. Hey, ayos ka lang ba? Ba't ka umiiyak? Nag-aalalang tanong ni Stella. Pinahid ni Phoebus ang luha. I've been longing for that words, baby. Matagal ko nang gusto marinig yan. Pasensya kung natagalan akong masabi ulit yan. Wika ni Stella. It's okay. Si Phoebus. What's important now is we all have the time in the world to say those words to each other. Ngumiti si Stella. I love you ulit niya. Say it, again. I love you, again, please. Mahal kita, sobra. Isa pa. Namimahasa ka na. Matare na sabi ni Stella, paulit-ulit na lang. Phoebus chuckles. We missed 8 months saying those words, baby. Walang taon kung hindi narinig yun mula sa mga labi mo. Maya may utang kang walang buwan na we love you, sa akin. Nagkautang pa nga ako nang hindi ko man lang namamalayan sambit si Stella saka umiling.
Pero agad din natigil ang pag-iling niya nang biglang hinawakan ni Phoebus ang kanyang baba saka inilapit iyon sa mukha nito. Napapikit si Stella nang maramdaman ang mainit at malambot na labi ni Phoebus sa kanyang labi. Iginalaw ni Phoebus ang labi nito. Sinipsip ni Phoebus ang ibabang labi ni Stella. Oh, ungol ni Stella nang halughigi ni Phoebus ang buong bibig niya. Both of them are panting when their lips separate. Pinaglandas ni Phoebus ang hinlalaki sa labi ni Stella. 3 days since Stella got out from the hospital. Her thoughts was bothering her. Lahat naaalala niya na. Lahat-lahat. Pati ang sinabi ng traidor na kaibigan na si Jana. Kaya ngayon, nasa loob sila ng private office ni Phoebus sa Casa de Alta Rosa. They're all sitting on a circular table. Seryoso ang mga mukha ng mga ito. From left to right, Phoebus was sitting beside her. Nasa kaliwa naman niya ay si Kenzo, katabi nito si Zion, sunod si Koa at sunod si Cyrus. Maglalaro ba tayo ng Spirit of the Glass? Ang aga naman para sa laro na yun. Biro ni Zion sabay tawa. Wala ni isa ang tumawa sa hirit ni Zion. Tumikim ito dahil hindi benta ang joke niya. Seryoso nyo naman sa buhay. Kaya kayo tumatanda, tahimik, Zion. Saway ni Stella kaya napaayos ang upo si Zion. Hindi nakikipagbiruan si Stella ngayon. 3 araw nang bumabagabag sa kanya ang sinabi dati ni Jana sa kanya bago pa man siya mawalan ng alaala. Stella breathed out a sigh and started to speak. Ayoko ng maraming pasikot-sikot. Oo at hindi lang ang sagot. Si Stella, mukhang hindi talaga ito nagbibiro. Kakaibang Stella ang nakikita nila ngayon. Pati nga si Phoebus na boss nila ay Matarman din nakikinig kay Stella eh. Yung sinabi ni Jana tungkol sa tatay ko. Totoo ba, that was only misconception, Ms. Stella, so, totoo ngang alam nyo na. Putol ni Stella kay Kenzo sa kainisa-isang tiningnan sa mata ang 5 na kanya-kanya namang iwas ng tingin. Napangiti si Stella ng pagak. Alam nyo na pala, tapos hindi nyo man lang ako sinabihan. Kung hindi pa ako nakidnap, hindi ko pa malalaman ang totoo, that wasn't the truth, baby. Sabat ni Phoebus. Your father can't do those allegations, you know that to yourself, wife. Your dad was an upright person, a man of chivalrous deeds. Hindi kayang gawin yun ng tatay mo. Pero hindi nyo parent sinabi sa akin. Ngayon nakatutok na lang ang paningin ni Stella sa asawa. Para nyo akong ginawang tanga, alam nyo ba yun? It wasn't important. Lahat ng tungkol sa tatay ko ay importante sa akin, Phoebus. Kahit gaano pa kaliit na detalye yan basta si tatay ang pinag-uusapan ay importante sa akin. Stella sounds so domineering. A woman who holds power that can made a man to back down. Kenzo, Zion, Ko and Cyrus pursed their lips. Hindi sila nagsalita. Aminado naman na mali sila sa part na hindi nagsabi kay Ms. Stella pero akala naman kasi nila ay hindi na yun importante dahil kasinungalingan lang naman iyon. Walang basihan. Phoebus heaved a sigh. Team sorry. It was my fault. I was the Ori who told them to zip their mouth. Sa akin ka lang dapat magalit dahil ako naman ang nag-utos sa 4, kayong 5 ang naglihim sa akin. Stella stated, still sounded bossy, kaya kayong 5 ang may kasalanan. Nagkanya-kanyang hinjeng ng paumanhin naman ang 4 pero hindi parent ito makatingin sa kanya ng diretsyo. Mukhang guilty ang mga makong. Now that you have the chance to come clean. Wika ni Stella, lahat napatingin sa kanya. Tell me everything I didn't know. Even the smallest detail. Kahit pa yung akala nyong hindi importante, sabihin nyo na hanggat mabait pa ako ngayon. Kapag ako talaga mapuno sa inyo baka hindi ko kayo matensya at ibalibag ko kayo isa-isa. Napalunok naman ang mga kalalakihan. Pero sa loob-loob nila ay masaya sila imbes na makaramdam ng takot. Totoo ngang nagbalik na ang Ms. Stella nila, ang kanilang mahal na reyna. Wala akong alam, Stella. Si Zion agad ang unang nagsalita. Hindi nila ako sinabihan. Nalaman ko na lang nang nakidnap ka kasi nagtanong na ako, pati ako hindi sinabihan parang hindi mga kaibigan, Agad na pinagtanggol ni Zion ang sarili nito. Laglagan na this. Ayokong mabalibag no. Ang sakit kaya. Talaga ba, Zion? Wala kang alam. Paninigurado ni Koa, hindi ito sang-ayon sa sinabi ni Zion. Ikaw nga ang unang nakaalam na magkasabwat si Vernes the Bruja and Jana the Witch, Panlalaglag naman ni Koa kay Zion.
Takot na tumingin si Zion kay Stella saka napalunok pa ito. Si Cyrus ang nag-utos sa akin Stella, naakitin ko daw si Jana. Pandadawit ni Zion, agad na na-alerto si Cyrus. It was actually Kenzo idea, Ms. Stella. Pasa naman ni Cyrus. The hell? It wasn't me. It's boss idea. Pasa din ni Kenzo. Me, Phoebus said with the hint of disapproval. Si Zion kaya ang nagpresenta na makipaglapit kay Jana. Ngayon, nagsimula na magpasahan ang 5. Nakisali na din si Phoebus. Sila-sila lang din ang naglaglagan at nagturuan. Si Stella naman ay nalito kung sino ang pakikinggan. Sabay-sabay kasi ang pagsasalita ng 5, nilalaglag ang isa't isa at pinagtanggol ang mga sarili nito. Mapahilot na lang ng sentido si Stella. Ang hirap magpalaki ng mga isip bata. Tapos na ba kayong magbangayan lahat? The 5 chaotic men really froze and stopped from arguing when they heard a cold and menacing voice. Tumahimik silang lahat nang makita ang walang emosyon at nayayamot na mukha ni Stella. Ikaw na ang unang magsalita, Phoebus. Stella commanded. Make sure that it was the truth. Kundi lahat kayo makakatikim ng kamao ko. Makikita nyo. Napalunok naman si Phoebus. Ay wait, hindi matuloy-tuloy na wika ni Phoebus. Ang hirap naman magsalita ngayon. Para siyang nasa hot seat. All I can say is, it wasn't the truth. Your father didn't rape Jana, mother. Nauutol na salita ni Phoebus. Tito Chris actually helped Jana mother. He is her savior, not the violator. Stella was in deep happiness. May tiwala siya sa tatay niya. Alam niyang hindi yun kayang gawin ng ama. She trusted her father so much with her life. Kaya alam niyang mabuting tao ang tatay niya. Sunod na tanong. Alam niyo kung sino talaga ang may sala sa panggagahasa sa ina ni Jana? Talaga nagtaas pa ng kamay si Zion kaya sumensya si Stella dito para sang-ayunan itong sunod na magsasalita. It was actually Vernez's dad, who raped Jana H's mother. Shock was just an understatement. Gulat na gulat si Stella sa mga revelations. Mas lalong sumakit ang ulo ni Stella. If my memory serves me right, di ba magpinsan si Jana at Vernez? Kenzo nodded. They are. Napahilot si Stella sa kanyang sentido. Sana naman hindi totoo ang kanyang iniisip. Please sabihin niyo na hindi magkapatid ang ina at ama ni Vernez at Jana, magkapatid sila. Ms. Stella biglang tumigil ang utak ni Stella. What the hell, Enrico Smith and Elena Santiago are siblings. Pagpapatuloy ni Cyrus, lolong sa droga si Enrico kaya niya nagawang gahasain ang kapatid nito. Their family knows about it but they keep their mouth shut. Kahihiyan daw kasi kapag nalaman ng tao ang nangyari sa kanilang angkan. Cyrus shake his head in dismay. Elena couldn't take it. Lalo pat nakipaghiwalay ang asawa nito sa kanya dahil sa nangyari. Elena was heartbroken and devastated about it so she took her life to end her misery. At hindi alam yun ni Vernez at Jana. Their family turns blind about it. Dugtong pa ni Phoebus. Hindi naman nakapag-react kaagad ni Stella. Tangina. Sinong matinong pamilya ang cumbency sa ganun? Tandang padamdam. Wala ba silang mga puso? Mas inuna pa nila ang sasabihin ng ibang tao kaysa sa hustisya. Napakawalang hiya naman nila. Mga demonyo. Walang puso. Hindi alam ni Stella kung anong nararamdaman. Natawa si Stella sa sinapit ng ina ni Jana. Hindi niya alam na kasama niya lang pala ang taong may atraso sa kanila. Nakakaawa. Long silence reigned them. Walang may nagsalita. Pati si Stella ay natahimik siya. Hindi niya alam kung anong nararamdaman, talagang magganon palang pamilya, ano? Yung iisipin ang sasabihin ng ibang tao sa kanila kumpare gawin ang tama. That was really heartbreaking truth. Dapat mabulok sa impyerno ang mga taong katulad nila. They should rotted in hell. After a long silence Stella, finally spoken. Gusto kong makita si Jana, galit siya sa kaibigan dahil sa kataksilan nito, pero hindi naman siya ganun kasamang tao. Ilang taon din niyang naging kaibigan at sandalan si Jana. Kahit pa ito ang may sala kung bakit nawala ang pinakamamahal niyang tatay. Maybe, this was really how world works. Full of uncertainties and unexpected things. Hindi nga natin alam kung anong mangyayari sa mga susunod na araw. We should really be thankful every day. Gusto kong makita si Jana. Seryosong wika ni Stella. Pwede ba natin siyang puntahan?
Tumango si Phoebus. Of course, we will. Phoebus is with Stella at the backseat of the car they're using. Si Cyrus ang nagmamaneho at si Zion naman ang nasa passenger seat. Hindi nila kasama si Koa at Kenzo dahil ito ang nagbabantay sa dalawang bata sa bahay. They're heading to the basement where they imprisoned Vernes and Jana. Stella was silent the moment they left the house, which Phoebus was a bit worried. Kanina patahimik si Stella, ni hindi ito tumitingin sa labas ng bentana kagaya karaniwan nitong gawain. Diretso lang ang tingin nito, minsanan lang din kung kumurap. Hindi din mahulaan ni Phoebus kung ano ang iniisip ng asawa dahil walang emosyon ang mukha nito. He was worried. Hinawakan niya ang kamay ng asawa sa kahinalikan ng likod ng palad nito. Wife, mahinang tawag ni Phoebus sa asawa pero hindi man lang ito lumingon. Tanging sa harap lang ang titig nito. Stella baby, na pabuntong hininga si Phoebus sa kainabot ang baba ng asawa at marahan itong oinalingan sa kanya. Kanina pa kita tinatawag, hindi ka naman lumingon. May iniisip lang. Stella answer casually. May kailangan ka ba? Tanong pa nito. Umiling si Phoebus. No, okay. Tanging sagot ni Stella at muling itong tumitig sa harap na parang may malalim na iniisip. Kapag ganito pa naman ang asawa ay tiyak siyang may iniisip itong kakaiba. Pang out of this world pa naman ang likaw ng utak ni Stella. Good luck na lang talaga kay Vernes at Jana. Tahimik lang si Stella sa buong Durasayon. Kakaiba ang hangin na pumapalibot dito, napakaseryoso. Kahit nga si Zion na likas na talaga ang pagiging matabil ang dila ay natahimik din. Ilang sandali pa'y nakarating sila sa harap ng basement nila. Basement nyo ba to? Hindi makapaniwalang tanong ni Stella habang nakatingin sa harap na gusali. Hotel talaga. Hindi madaling mahanap kapag ganito ang basement, Stella. Mga cheap kasi ang basement ng mga nasa pelikula, lumang building. Parang mga tanga lang, Napailing na lang si Stella. Sabay-sabay silang tinungo ang lobby ng hotel na sinasabi na lang basement. May lalaking lumapit sa kanila at agad silang sinamahan sa kung saan. Stella didn't actually expected this kind of basement. Ang buong akala niyang isang normal na basement lang, yung talagang inabandona na gusali tapos nilinisan lang ng kunti, basement na. So, to think that they built their basement inside a hotel was quite amusing. Sabagay may pera naman talaga si Phoebus.